Abe ko, eto na naman si Abe nyo. Abe ko. Nakaraan araw nga pala may nag-rent sa atin ng sounds and lights. Sabi ako dito sa may Arayat Baliti. Sabi ko kaya naman ito pinunasan ko na muna yung mga stand natin. Sabi ko para at least kapag sinakay natin sa sasakyan, sabi ko hindi sila malikabok. Sabi ko. Ganyan pala talaga kapag sa'yo yung mga gamit. Sabi ko talagang pinangangalagaan mo dahil ayaw mo silang nakikitang marumi o ayaw mong gamitin na marumi sila. Sabi ko. Kaya naman pagkapunas ko, sabi ko yan na nga sinakay ko na sa sasakyan. Sabi ko kaso habang pinupunasan ko sila may nakita akong may sira yung speaker ko. Sabi ko. Kaya naman bigla akong nanlambot. Sabi ko habang pinupunasan ko yung mga speaker. Sabi ko, hindi ko alam kung saan tumama itong mga to. Sabi ko. Ganito pala talaga kapag ikaw yung may-ari sa mga gamit. Sabi ko, dahil noon nararanasan ko to. Sabi ko, dahil hindi sa akin yung mga kagamitan. Sabi ko, kapag nakakasira o nakakaputol ako ng wire o sa mga speaker nagagasgas, sabi ko, wala akong pakialam. Sabi ko. Ngayon sa akin na yung mga gamit. Sabi ko, ayaw ko na nasisira o nagagasgasan itong mga gamit ko. Sabi ko, dahil kailangan natin pangalagaan. Sabi ko. Kaya nga nung nasakay ko na lahat, sabi ko, ngayon babiyahin na kami papunta dito sa may Baliti, Arayat. Sabi ko, tignan nyo naman yung bundok dito sa Arayat, napakaganda. Sabi ko. First time ko nga palang makarating dito sa may Baliti, Arayat. Tignan nyo naman, sabi ko, parang dumating yung presidente sa arko nila. Sabi ko, tapos nakaganda-ganda pa ng bundok dito. Sabi ko. At kung umabot ka man sa video na to, sabi ko, paki-comment naman kung taga saan ka at paki-share na rin yung video na to. Sabi ko, pagkadating namin dito sa may resort, sabi ko, yan na nga sinetap na kagad namin. Sabi ko, linagay ko na yung mga speaker dito sa stand nila. Sabi ko. Dahil nga ang sabi nila sa amin, sabi ko, mag-start daw yung programa. Sabi ko, sa alas 5. Sabi ko, dumating kami ng 4:30. Sabi ko. Sa loob ng 30 minutes, sabi ko, na-set up na namin yung mga kagamitan namin. Sabi ko, kaya ready na kami ng pukpukan. Sabi ko. Kaso may dala kami pagkain sa van. Sabi ko, kaya ito kumuha ko ng yellow. Sabi ko, para hindi masira yung pagkain namin sa sasakyan. Sabi ko. Kaya naman sa mga naghahanap ng lights and sounds dyan, sabi ko, mag-PM lang po kayo sa akin. Sabi ko, wag po kayong mag-alala. Sabi ko, hindi ko naman po lahat binablog. Sabi ko, dahil yung ginagawa ko na to, sabi ko, is marketing sa mga negosyo natin. Sabi ko. Kasi sa mga nagre-rent sa akin, sabi ko, hindi ko naman po pinapakita yung mga mukha nila. Sabi ko, alam ko naman yung mga privacy nila. Sabi ko. Kaya wag po kayong mag-alala kapag nag-rent po kayo sa akin. Sabi ko, kahit wag nyo na po akong pagsabihan na hindi ko i-vlog. Sabi ko, pero iba-vlog ko pa rin po. Sabi ko, hindi ko lang ipapakita yung mga mukha nila. Sabi ko. Kaya naman na yan, sabi ko, habang palubog na yung araw, sabi ko, sinetap ko na yung mga kagamitan ko. Sabi ko, para at least tutugtog na rin tayo. Sabi ko. Hindi lang lights and sounds ang nirent nila sa atin. Sabi ko, kumuha rin silang DJ. Sabi ko, siyempre, sino pa yung DJ kung hindi ako? Sabi ko, iba po yung bayad ng DJ at saka lights and sounds. Sabi ko. Dahil baka akala ng iba, sabi ko, dahil nandito ako, pwede ako mag-DJ. Sabi ko, pero iba po yung bayad nyo. Sabi ko. Kaya naman habang tumutugtog ako, sabi ko, sumandok na rin ako ng pagkain. Sabi ko, baka hindi ako makakain. Alam ko kasi papainumin nila ako. Sabi ko. Sapit ng gabi, sabi ko, yan nga po pala yung setup namin. Yan po yung mga ilaw namin. Sabi ko, kaya sa mga nagtatanong, sabi ko, ito na nga po yun. Sabi ko. Katas ko nga palang kumain, sabi ko, pinasalang na nila ako. Sabi ko, alam ko, tutugtog ako 8 to 10, sabi ko, pero pinay-start nila ako ng 6 to 10. Sabi ko, dahil 4 na oras akong tumutugtog. Sabi ko. Ang bayad nga po pala ng DJ, sabi ko, is per hour. Sabi ko. Kaya naman nila pag naintigila sa amin, sabi ko, akala nila malalasing nila ako. Sabi ko, hindi nila alam, veterano na tayo sa pagiging lasinggero. Sabi ko. Dahil nga naubos na namin yung 1 litrong tequila, sabi ko, yan na nga, nakabasag na yung tanggero namin. Sabi ko. Kung palalim na yung gabi, sabi ko, palalim na rin yung tama nila. Sabi ko, tingnan nyo naman, nag-enjoy na lahat sila. Sabi ko, kaya sa mga gustong mag-rent ng sound system dyan, sabi ko, mag-PM lang po kayo sa akin. Sabi ko. Kobe Lights and Sounds nga po pala yung pangalan ng sound system natin. Sabi ko, kaya maraming salamat sa suporta kay Babso yan. Sabi ko, motovlog. Ingat po kayo palagi. God bless. Thank you. Bye.